1, 2, 3, come on! Come on, come on. Hi guys, ulit mo. Wala, naka-video na eh. Hi guys, nagkakain tayo ng galunggong, ng munggo, ng ng ham. At ng kain na tayo. Chili. Nagka tubig. Kapin pa ito lang sausaw sa uyo ng angang sili. Try na to. So, ang hindi ilagay sa tuyo. France. Hap. France. Ito. Yan. Hap. Nangangalagyan dito. Si, kaya kala. Ang dalo na. Pwede pala mag-iglay sa mga sundalo. Sundalo. Bawal. Nang nagpa-eskwela to PMA o magkapasa sa exam. Dili na sundalo, iglesia na. Limbot. Ilagay natin yan. Kangati na lang. Balik. Kailan ba tayo magkaburger dito? Hindi pa nakaano na yung ibon nila, hindi nakaano. Hindi babalik yung ibon nila. Hindi lang sila kay Kwenesa ng aso. Hindi naman sila bibigyan. Ano gawin nila sa aso? Nalak na nga eh. Ay, hindi na ko hinay kay Kwenesa. Bibigyan pa ako ng sila eh. Puno na tayo ng aso. Yung katulad sa dito sa ako ba? Ang dami niya kaso. Ilan mo? 35? Ibang lahi pa. May ibang bansa. German Shepherd, American Bully Wolf, Chihuahua. Sa'yo, anong lahi? Chow chow. Hindi nakaano, balik. Ayoko na. Thank you guys. Ikaw na lang. Ilang minutes na? Kung na lang mag siyang kumakain. Wala na siya. Wala na siya. Natulog na sila. Very good. Ay!
Bumaba ang isang ugat. Para kang baliw ni Col yung tupa na yan. Kinikiss yan kanina. Dalawang babae. Tapos isa lalaki. Kapatay ka rin. Nanganak na yung aso ni Kuya Nico. Hindi ka bibigyan. Hindi ka bibigyan. Bakit? Ang dami nang hingi. 3 billion. Dati, yung anak ni Bibi Mataba, yung Inday, yung mama ni Sobet, Bibi mo. Hindi ko, sa'yo na lang yung sa akin, hindi na ako mangingi kay Kuya Nisyo. Humingi ka na lang kay Kuya Opang. Ano yun, payat eh. Kay Kuya Opang? Hindi, yung sa'yo. Ano payat? Kundi sa naman payat. Tuwaan sa amin. Hindi ko naman siya ibibigay yun. Kay Kuya Opang ka mangingi, yung tataba na. Meron? Papanganak ko lang. Tapos yung isa ulit niya, buntis ulit. Dami natin Hindi kanin. tayo brand. Ano? Wala ka. Init na rin mo. Hintay tubig. Sarado mo ang pinto. Ganito. Nagbibideo mo. Nakikita ko. Vlog? Kain na ako. Ipopost yan. Oo. Sa YouTube. Ano ba pangalan mo? Vlog. Nakita ko na itong vlog mo eh. Yung ano, si Bardi. May project na assignment kami kids mo. At tapos na, ano ang assignment? Ay, Sarado mo yung pinto. Ah. Yung parang gantong takip. tapos, Tapos ididikit doon. Sa cardboard. Illustration. Tapos yung mas ko? dito. lalagyan mo siya ng ano. Piso. Tapos ang toyo naadire. Fritz, hindi na kami manghihingi. Ay, Doremi yung parang Charmy! Char! Hindi na kami manghihingi ng aso. Kita ka. Hindi na kami manghihingi ng aso. Kanino? Hindi na kami manghihingi ng aso. Pwede ako manghihingi. Hi guys, welcome to my vlog. Charlie, ang dami pala ng Fritz, ano ka? Kulang 3 minutes na lang para ma 1 minute. Sige na, istorya ka na, istorya. Istorya. Subscribe niyo yung channel ko, guys. Babad nung Akin din, guys. Pasapras. Saan tidugo? Ano na? Dami pa kain. Upload ng video. Sino miyak, Char? Ay, pasok pa ako. May pasok pa ngayon. Lapit na maubos. Nine na lang, 9. Saan na lang? Tapos na tayo. Kapos ka sa FB ng ano, iko-content mo. Thank you for stars. Challenge. Asuga kayo kanina sa GC. Love pa to eh, love. Tawagan nila ni Ellen ni Ron Love. Oo, sabi niya online si Love. Akin ka, Madali lang ako, pina-speed ko lang. okay lang. Tawag din naman sa akin, Love. Ang girl agent. Jar, ano pa nang gawin mo na nakagawa ka na naman? Ano pa bang gawin mo? Subscribe ka.
Hindi, so. Ha? Hindi, alam pa naman kung sino yung Gawa, dito. sabi ko si picture, i-edit mo lang, takpan mo lang yung Ang pangalan. mga kalapati Kaso, namin yan. Kinamawa ko dito Gracie. ganito oh, halika. Bukuan kita. Parang hindi siya mag-edit eh. Hindi nga para alam niya. Oh, Charo. Mahal. Mahal kita. Ito yung pinasa ko sa iyo. Ito, score of the song. Ano ba yun? Ito, score of the song. I-edit mo na yan, di ba? Ay, wala kong pangalan. Yung isa may pangalan. Iganyan mo lang, oh. Ay, saan yan? Oo. Iganyan mo lang, oh. Para madali. Saan yun? Ay, yung isa. Dito yun. Ayun o. Ito. Ay, hindi. Hindi, ayan yun. Ito. Ay, hindi. Ayun yan. I-crop. Oo, yun. Ayun yun yung pinindot na yan o. Ganyan lang niya. Oh, ito. Char. Charmy ayun o. Maliw ko. Ganyan mo lang yung pangalan sa dulo. Oo, tapos na. Ipasa mo na yan. Drawing ka ba? Nakadrawing na ako ng isa Tapos paid ko na naman. Iyaan mo na. O, huwag mo na ituloy. Ayan o. Hindi, kasi. Doon. Tingnan mo. Ano ba? Sana ko kasi kay Kuya. Umayag si Mama eh. Umayag na si Mama. Umakas na lang tayo mawala pang problema. Sundo ka na. Eh kasi sa ibon na maraming problema pag nakalayas di na babalik ma. Tapos pag nakain na pusa, umatay din. Tapos pag pagkamali mo lang, pag nakakain mo ng bawal, patay din, natigot din. Eh, pwede din, pag nakawala, pwede din nabuli ng kuha. Kaya, aso lang tayo, walang habol. Aso lang din habol. Sila pahabol sa pusa. Okay yung aso, kay bantay ng bahay. Sabi kasi ni Papa, gusto yung aso. Pag laki, bantay dyan sa pintuan. Oo, okay yung aso kasi... Bye-bye guys. 1 minute na. Sopra. Busin mo na to. Ay, ina-edit mo yan? Ay, oh. Pinalagyan ko ng ito. Ka, Ano ginamit mo? gisa. Kay Master? Turuan kita. Kay Master, madali na kay Master. Madali lang din. Marunong ako. Marunong ka na? Kaya mo nalagyan ng effects, tapos yung mga sulat, yung mga picture. Songs. Madali lang pala eh. Yung unang hirap. Saglit lang ako matuto eh. Yung unang install ko lang yun, tapos sinatuto na ako. 11 na ba? 12 minutes. Nakakasar to. O kaya, kung ikaw may alaga ka, sarili ka pagkawala. Sino? Hindi nag-alaga, manok lang. Sino? Sabi niya, hindi pa. Sabi niya, pag magjojowa ka, bigyan mo manok. Wala ka dyan. Gago ko, bakit ko bibigyan niyo? Jojowa. Magkamay na ka. Ay, madali. Pinche. Ano sa ganito? Mo. Hindi ko kaya magsalita. Na. LTI na yan. Bye-bye guys. Ay, wait lang. Assistant ko naman din mas Bye guys.